Chan Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Porque es muy gusto. Amigo brasileiro, soldador. Sí, my friend. My friend, My namay, friend namay. from Philippines. Namay. My name is Jose. Jose. Si, oksang, esposa, Pilipina. Yeah, Filipina. my wife is from Philippines. Pilipina. Yeah. Doko, Philippine, Manila. No Manila, near Hagomoy, from Hagomoy, near Malolo City. Malolo City. Malolo City. Malolo City is the best place. Big city. So this is my friend, Brazil. From Brazil. From Brazil. Guapito, No, soldador. Soldador, veterano na. no, no. Veterano. Nakara, esposa, wife na Pilipina. Yeah. Philippine jet. Bata. Those tres? Huh? Anak. Anak. No. Mga katravelers, no, ito yung ginawa niya kasi ito yung sabitan ng yung kable. Kasi kung ilagay na sa barko, ito yung sabitan lahat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 mga katravelers yung i-welding niya ngayon. So, ganito ka araw-araw ang trabaho mga katravelers. Ito yung trabaho araw-araw. Ito yung kaibigan ko na Brazil. So, this is my best friend Brazil. So, mga katravelers, yan muna yung ipakita ko sa inyo. Kung naamoy time, subscribe mo sa Chan Travelers.